What's up mga boss? Riding karon mga boss sa Panabo. Kamay na ko GM, James, Wago, mga uban na vloggers sa Panabo, Panabo dito sa Panabo. Ayan, Wago. Sports Care! Agad tao kanina doon? Mawap, agad tao kayo sa mawap? Agad kayo? Test drive ka? Ano na, pa-test drive? Welcome! Bilo ta? Apa kayak dari Peganai? Oh, ternyata? Sa Panabo, so may balik na istorya. Taga na kayo mga vloggers dito sa Tagum o sa Davao del Norte mga boss. So na mini meet up or meet up, hindi ko sure. Giban mo ko nito bago. So tara, option ako mga boss no, kaya update kasi inubad ba sabi yung mag-direct. Wala lang ako niya mga boss. Update lang ako niya, mga sarap yung ganda. So yes. Sige yan, ito pala kayo itong Mirpur na lang dito kay parang right na ayun na nagagamit ko yan inside sabay mga bus mga vloggers sa Tagum. Bisaya Explorer is ayos. back. Buhay yan? Ha? Buhay? Buhay. Wago. Tingnan hanggang dulo. Ay ma'am. Yes. Ay, nakasabay ka. Ano lagi? Sabay ko niya. Sabay lang sabay kay. Wala mong kuning kwan pod. Sabay naman kay Taiman man ta. Boy. Mr. John Wick. Uy, dol. Ayos. Pagod sa No. Dadala kamera way on. Kaya ganun din, pre. Bina ba si Axel kaya ko napitikan? Yes. Lago. Patay si Blue din. Buhay na si Blue din. Yes. Shoutout na to. Peace. Peace John. Mr. Big Vlog. Ayos. Shoutout na to Morgan. Uy, what's up? Yes. Musta ang vlog na to? Okay Vlog na, to. okay na. What's up, Seaside? Seaside. Mag-ingay. Ay maggabi master. Yo. Tayo. Team Papa Eds o si Kwan Lairo, si Sir G motovlog.